for clicking this video at dahil nandito ka na rin lang at kung bago ka, welcome to my channel. At kung dati-dati ka pa, welcome back to my channel. It's me again, you know, Shena G. Parang naging super duper yun na ang tawag sa akin, guys. May nagme-message sa akin ang tawag sa akin, Shena G. Ay nako, popstar, Sarah G. Kabahan ka na talaga. Uunahin ko si Mateo. Okay, so my favorite line, una sa lahat, look at my fresh face. Isn't it me? Hindi ko alam kasi yung kanta. Hindi talaga ako super Disney fan. But hello, welcome to my fresh face. Dahil alam nyo ba kung ang nireview natin ngayon? Malamang kasi nabasa nyo na sa ating title. Okay, yes, ang pag-uusapan natin ngayon, guys, ay ang favorite talaga. Na-touch ko yung mic. Ang favorite talaga ni Chris Aquino ang Whip Soap. Yes, tamang nabasa nyo kung sa ating previous video, tayo ay naghugas-hugas ng ulo. Oh my God, nasa yung hairstyle. So, kung yung previous na video, tayo ay naghugas ng ating buhok-buhok. Ganyan, dahil Konsuka, The Revenge of the Fallen. Kung di mo pa napapanood yun, it's up here, you know? So, yun na nga guys. Kaya uunahan ko na kayo. Kung naghahanap kayo ng review or whitening or redening or anything in synonyms, ganyan, dito na muna kayo sa video ko. Manood kayo sa akin, please lang. Ha? Tsaka subscribe, like, lahat na. I-share nyo, ganyan-ganyan. Gawin nyo akong wallpaper. Basta, ako muna ha, ako muna. Clinic muna eh, bakit ka pa exit? Para hindi ka mag-exit, huwag ka mag-alala. I-demo ko sa inyo paano gamitin to. Maghugas, magbanlaw dahil meron tayo. Taka, amigat. Pinaghandaan ko tong video to. Ay, palakpakan. Ako na lang dahil mahirap mag-insert ng sound effects. I-google pa natin yan. O diba, unti-unti na didiscuss na natin sa channel ko ang proper hygiene. Nagsimula tayo sa ulo, sunod sa face, pababayan ng pababa. So, baka mga next month, tinuturuan ko na kayo mag-foot spa. Ganon. Tapos mga next month, pedicure na tayo. Papataas ulit. Ganon. Hanggang sa makabot tayong rebonding. Oh my God, this channel is so educational. Oh my God, bakit hindi ako ginawang cum laude? Oh, I appeal to this. Oh my God, why am I just a graduate? Tarot, no hard feelings, ganun talaga. Okay, so ang dami kong sinabi, hindi ko alam kung anong pinuntang niyo sa video na to, pero let's get on to the main topic. Yun na, go. Ayan po ang review natin, ang Whip Soap from Namu Life. Ayan, sana nagpo-focus. Oh yes, it's focusing. Ayun, so recently, may mga pumapansin sa aking skin. Wow, di ko to gawa-gawa. As in, meron talagang pumansin. Mga dalawa sila, ganyan. Ayan, so going back, si Maring Chris natin, nagkaroon ng pa-house tour. Like, and then, since house tour ito, pinakita niya ang banyo niya. Nagulat tayo kasi merong mga madaming ganito. As in, like, pack, ganyan, dalawang rack. Ay, hinipe na. Talagang marami nang nagsabi at gumawa ng review at nag-try nito. Kaya pa kanilin. Marami nang nagpantasya at naghangad na magkaroon ng balat katulad ni Chris Aquino. Kaya naman, naisip ko gawa natin to ng review. So first of all guys, ito ng aking pangalawang pack. Yes, maniwala kayo, may budget tayo. Meron akong papakitang evidential later. Oh my God, I'm such a rapper. At dahil doon, I think, buo na ang aking thoughts and final verdict dito sa product na to. Pero ngayon pa lang, sasabihan ko na kayo ang downside niya, guys. Obviously, since this is a Thai product, hindi siya nakikita sa Philippines. So basically, ito po ay nakikita lamang sa Thailand. Again, Thailand, talagang advance mag-isip ang mga Thailand. Nagugustuhan ko na ang country niyan, ha? In fairness talaga sa Thai. Who's your president? Let me talk to your president. So, ito pa'y pinabili ko sa aking best friend nung siya ay nagpunta sa Thailand. So, ito pa'y nagkakahalagang 180 baht. In short, kapag i-convert mo yon, 240 pesos. I know pricey, but wait, there's more. Actually, mas mahal siya sa Shopee. Kapag binili mo siya, ang pinakamura nga kita ko ata, guys, is around 310 pesos. Basta hindi siya parang bababa sa 300 pesos. So, ano bang minimum wage ng Pilipinas? Mga ganong level. Kumbaga yung pinagtrabahuan mo na isang araw, ipanliligo mo lang. Ganon. Okay, mahal. Pero para sa mga burgis na viewers natin dyan, magpaambon naman kayo ng yaman. Hindi, I mean, para sa mga burgis na viewers natin dyan, kapag nagustuhan yung product na to, dun siya mabibili. It's either Shopee or talagang Thailand. You know, just to put it out
So as usual guys, mag-start muna tayo sa packaging. Ayan ang kanyang itsura guys. And then, ayan, resealable po ito. Obviously, kakat mo muna and then dun mo mabubuksan. Ayan. Pag once na-open mo na ang contents niya guys, is itong sabon na ito. Ayan, saan mag-focus? Okay, I know what you're thinking. Tama pong nakikita nyo, meron po siyang palidlid na ganyan. Hindi ko alam ang Tagalog ng lidlid, pero yung pang-debug, ganon. Ito guys, hindi niya tinatanggal. Biktima na ako dyan. Sinasabihan ko na kayo, matuto kayo sa akin. Huwag niyong tanggalin to, may purpose to. Okay, huwag kayo magmarunong. Ano wala kayo sa akin? So, dalawang layers to guys. Yes, I know, dalawang layers. Dalawa talaga yan. Because the purpose is to generate the foam. Ganyan. May de-demo ko mamaya kasi marami ako nakikita mali. Kahit yung may-ari na company. Hindi, totoo yan. Kasi diba ganun talaga? Like, advertisement, expectation versus reality. I will correct that. Hindi pwede. Hindi tayo dapat nagpapaniwala sa ganun. Diyos ko, baka paghahanapin ako ng silent president. What do you call them? Prime minister? Hindi ko alam. Basta yung bagani, mga bagani nila doon, ganon. But of course, hindi mawawala ang ating product review kapag hindi ko binasa ang kanyang claims. By the way, nakita ko sa mga reviews na nauna sa akin, matuto kayo sa akin, dapat nauna talaga ako. Hinintay nyo dapat muna ako bago kayo nag-review. Charot. Charot. Sabi kasi nila guys, naka-thigh daw ang kanyang characters, but I beg to disagree. Oh my God, I'm so genius today. Ayan, ito kasi, natatanggal to, sticker to, te, parang mumusog. Ayan, mula na puni. Kapunit na, tinago-tago ka pang packaging. So, ipa-flash ko na lang sa screen yung aking babasahin para ma-develop nyo rin ang inyong reading skills. Okay. So, Snail White Namo Life Whip Soap. It says, this is a bar soap with delicate net for softening. Bakit wrong spelling yung softening? Tignan nyo naman. Kita nyo ba? Isuzoom ko. Hindi pwede. Hindi ako makakapayag. Medyo nagduda na ako dito. Ah. Nakadalawa na ako. Paano to? Softening whip foam, enduring sensuality of skin, deep cleansing. Ooh. Together with nourishment extracted from bearberry leaf. Mahirap na to, ha? Giving a brighter skin, blended from black currant, seed oil, and flower oil concentrate, and balloon. Ooh. May palobo. Vine extract to reduce the skin's inflammation. Hyaluronsan HALQH helps fulfill skin with water. Ooh. Relinquishing dewy and radiant skin and leaves the skin naturally younger and healthy looking. So, base sa information na binasa ko guys, sinasabi ko na sa inyo, obviously, ang claims nila, hindi po ito whitening product. This is a brightening product that makes your skin healthier, younger, whatever. Basta mga pang newborn, I don't know. So, kanyang direction guys is use a skin cleansing. Ayan, nakalagay in wet and rub the soap bar with water until a full froth forms a whip foam. Massage well onto your skin and rinse off. So, obviously, that explains this. Galing ko doon. Ang witty, no? Kasi, claim niya na siya ay skin cleansing. So, let's see if may chance din siyang i-double up as makeup remover or something like that. So, kung may mga napanood na kayong video before this, yung mga magandang bebe girls na nag-gagayang-ganyan, na nakaganon ng tuwalya, yon sila yung nakitaan ko, guys, ng demo nito. I think, galing din yun sa Namo Life or yung yan, the brand itself. And now, this is my version. Sila expectation, ako yung reality, okay? Okay, so guys, doon sa video na yon sinabi kasi na, as in like, yes, may patubig tayo guys. Sana hindi mabasa yung mic, ano? Okay, so ganyan, hirap tayo. Okay, so ang dinemo kasi doon sa video guys, ginaganyan-ganyan lang ni ate girl, as in, pak-pak, ganyan, mga pabebeng wisik-wisik, ganon. Pero hindi ganon kailangan natin, ilublob nyo. As in, this wet, you know, soaking wet, yan, ganyan. O diba? May pa-demo na tayo. Feeling ko nasa O-shopping na tayo, guys. And then, doon, sinabi ni ate, or actually, ginawa niya pala, ginaganyan-ganyan niya pa, bebe. Ano yan? Ha? Santo ate na ginaganyan. No, hindi siya ganun, guys. Ang gagawin mo, after you lublob like that, pagkatapos mong ilublob, Diyos ko, basang-basa na ako dito sa kwarto. Pagalitan na naman ako ng nanay ko. Ayan, gamitin yung dalawa niyong kamay. Ganyan. Okay? Pak. Oh, diba para lang kayo nagkukusok ng mga panty na nireglahan nyo, ganun ang gawin nyo, ganyan. Doon nyo ma-degenerate itong foam na ito. Ngayon guys, hindi totoo yung may, sabi yun, may laway. Ayun lang, medyo kadurder lang talaga ito guys. Pero, and mabango siyang like, amoy siyang berberry extract. Hindi ko alam, basta
Hindi kasi ako magaling sa amoy. Alam nyo na yan in color. So, di-describe ko na lang. And then, ang mag-generate nyo is ganitong level lang ng foam. Nakikita nyo ba? Ganyan lang, guys. Nakakain ko na. Sige, review na rin natin yung lasa. Okay, so pag nakuha nyo na, guys, at naipon nyo ganyan, and then, that's the time na ilagay nyo siya sa face nyo. Dapat binasa ko muna yung face ko. Ayan, magbibigay ako ng demo ng ating pagbabasa ng face. So, sasayangin natin yung una kong ginawa. Sige, kadiri na yung tubig, guys. Imagine yung sinabunan yung kamay nyo, tapos nilublog nyo sa tubig. Kadiri, di ba? Parang katas ng foot spa. At dahil maghihilamos tayo, of course, pak, bunny ears. Okay. Oh, perfect! Oh my God, I feel so pretty with this headband, ha? Huh? O, oh, diba, Pak? Nalipat na ang tenga ng baboy, magkadikit na sila. Okay, so babasahin natin yung ating face. Alam mo, naisip ko mga kontang sa video na to. Like, may paghihilabos tayo ginagawa. This is for you. Appreciate this, okay? Huwag tayo magsalita. Bumabalik yung laway sa batya. Ayan, guys. Ngayon, nabasa lang inyong face, pati aking mga bedsheet. It's time to wet the soap, guys. So, dating gawe. Ayan, lublub, guys. Kita nyo naman, Pak. And then, super ganito. Like, very... Ay! Tumatakas yung siya everywhere. Oh my God, I'm so wet right now. And then, makukuha nyo na is the soap. Ayan, guys. And then, put it on your face. O, diba? Shout out po sa Unilever, PNG, lahat. Olay, ano ba yung mga yan? Pants? Ganito ang commercial. Educational. With demo. Realistic. Nga? Huwag yung mga... Huwag yung mga tipong nagaganyan lang, meron ng bula, natapos na yung buong muka. Dapat realistic, ganyan ka, gilamos, ha? Ayan, and then, gagawin nyo lang, guys, you need to rub it on your face. Kung wala lang t-shirt na yan, kung nasa banyo ko, guys, pababa pa yan, pero, kapunta siya sa eyes ko. Ang ganda nito, like, ay, hindi pala ito ko real. Pwede nyo siyang iwan, like, for a good 2 minutes siguro. Okay lang yan. Go. Hindi siya ganun kahapde. Pero kapag may pimple ka, mahapde siya, guys. Promise. That feeling na hindi mo nalagyan ng foundation yung leeg mo. Okay. So, after nyan, pwede nyo nang i-rinse. And then, balik tayo sa video later. Ayan, guys. I'm back. So, obviously, medyo lumapit ako sa camera so you can see my skin right after akong nagbanlaw. Ayan. Chan-chanan. Chan-chanan. May hirap mag-sound effects. So, ako na lang. Okay, so for the feeling, guys, right after maghilamos, ito yung tipo ng sabon na parang low-key version ng Kojic. Yes, medyo tight siya sa skin, na-feel mong malinis siya and all. Pero guys, hindi siya drying. Kasi diba yung, ang arte drying. Yung Kojic kasi, guys, diba, super drying niya sa face to the point na parang... hindi. Yung feeling na parang... naunat yung mukha mo. Pero ito, guys, it's true to its claims. Yes, talagang na-retain nga yung moisture sa inyong skin. Okay, so for my final verdict, to be honest, is it worth your 240 pesos? Guys, para sa akin, kung may budget ka, yes, it is worth your 240 pesos. Pero kung dukha ang katulad ko, ano, mas pipiliin ko na lang magtiis sa mga normal na sabon or maybe Kojic. Kasi yung Kojic, guys, whitening siya if whitening ang hanap mo. But in terms of brightening, guys, legit, totoo, talagang nakabrighten siya ng skin. And as you can see, guys, ayan, yan ang itsura na aking face. The past days, or actually the past weeks, kasi ba twice ko lang nagkaroon ng ganitong pack ng sabon, sa tuwing ginagamit ko siya na straight na isang linggo, ano, merong nakapansin ng skin ko na parang meron siyang normal na pinkish glow. Basta nababrighten niya talaga yung skin ko. And guys, no joke, yung pagiging foam niya na cleanser, literal na feeling ko nalilinisan talaga yung face ko. For example, yung mga days talaga na sobrang heavy ng aking makeup, yung talagang lumalaban na makeup, at ito ang ginamit kong cleanser, feeling ko nasama lahat ng mga kasalanan ko doon sa drainage. Totoo yun, promise. Effective siya. Kasi ang claim niya lang naman, guys, is skin cleansing and brightening. So I think, totoo talaga. Totoo yun. Pero guys, kung nagpaplano kayong bilhin to, if you're financially stable, capable, mayaman ka, burgis ka, afford mo to. Mura to. Pero para sa akin, in my point of view, for me, hindi siya worth it. Kasi ang Kojic, magkano yun? Diba yung isang pack, tatlo na sila? Magkano lang yun? Parang nasa 120 pesos. And then, meron ka ng tatlong sabon. Yun lang kasi ang Kojic, guys, sobrang bilis niyang maubos. Pero ito, guys, I can testify, hindi siya mabilis maubos. Kasi alam mo yung net niya, feeling ko nahaharang mo yung amount lang na makukuha. And feeling ko, once na rub-rub na nung net yung sabon, ano, at gagawin mo ng foam, hindi na matatouch yung
deeper inner surface, ganong level. And ang genius talaga, guys, na ang kanyang nasan na yung lalagyan, andito, ayan. Ang kadiri na. Ang kanyang lalagyan, guys, is resealable. Kasi nung dinala ko to, nung nagpunta akong Bulacan last time, sobrang helpful. Kahit makakating ka ng London, pwede mong dalhin to kasi meron siyang ganito. Hindi ka na ma-hassle na, hala, mababasa. Hala, matutunaw. Hindi. Tuyo yan. Buo pa yan. Hindi yan masasayang. Also, guys, ang napansin ko rin na hindi ko alam kung napansin ng iba kasi hindi naman lahat ng reviews na panood ko. Pero, ang nagagawa niya sa skin ko, kapag may pimple ako halimbawa, nadadry up niya yung pimple, pero hindi niya nadadry up yung skin. Oh my God. So genius. Pero sa mga scars natin, acne scars, yung dark circles, hindi siya ganong nakakahel. Hala, nakalimutan pala natin i-ano to, guys, burahin gamit itong whip soap na ito. By the way, this two, Maybelline Super Stay Matte. And then, itong apat na to is Metallic Liquid Lipsticks from Careline. Ayun, galing kasi akong Watsons kanina, bumili ng napkin. Ayun, share lang. Basta guys, ang importante lang dito, kailangan talagang foam yung gagamitin nyo, hindi yung mga suds lang niya kasi yun talaga ang nakakalinis. Ayan, so may konting effort na ginagawa force. Ginagamit ko yung dulo ng aking fingers to remove. Ayan. Ayan, so ito yung resulta, guys. Yung Stay Matte, di pa rin natitibag. And then yung Careline Liquid Lipsticks, ayan, medyo nabubura na sila. Okay, so lastly guys, disclaimer, talagang nahuli yung disclaimer, ano? Hindi, hindi ko kasi siya ginamit ever sa katawan kasi feeling ko mahal siya para gamitin sa buong katawan. Sa face lang talaga, effective siya talaga sa cleanser kasi diba alam naman natin na ang foam, yun yung pinaka-the best cleanser kasi mas maliliit daw yung particles compared sa mga suds and bubbles. Okay, so I think that's it, guys. Yun na ang end ng ating review kaya gusto ko magsingit ng konting message lang naman. Ayun, nung nakarang video natin, kakasabi ko lang nasa 956 tayo and then nag-include ako doon na 1-2 na tayo. Ngayon guys, we are at 1,500 and counting. Kaya kung nagustuhan yung videos ko guys, kahit yung previous, kahit hindi ito, thank you so much talaga sa mga comments nyo. Binabasa ko yun. Pag yan napusuan ko, ibig sabihin nabasa ko na hindi man ako makapag-reply sa lahat. Well, super famous feeling. Hindi ko talaga din maasikaso mag-reply guys na isa-isa, but I'm trying my best. So kung nagustuhan nyo guys, you can follow. Oh, may pa-plug. Please like and share my videos. Also, don't forget to follow me on my social media accounts. Everything at Call Me Shena. Facebook, Twitter, and Instagram. Pare-pareho po yan. Also, kung hindi ka pa-subscribe sa aking channel, which I super duper doubt dahil nakarating ka up to this part of the video, then subscribe na dyan sa red button dito sa part na ito, I think. And the notification bell right beside it. Tap-tap mo na so you'll get notified every time I upload a new video. Okay, so yun lang guys. Thank you so much for watching again. See you in my next one. Bye-bye!